Yes, hello mga subscribers. Uli, simula naman kayo dito. Ito tayo kay Kuya Ibarra. Ito sa Dudurot, Candating, Arayat, Pampanga. So this is our tape therapy. So together with Nestor, si Ate Eden. Ito rin mamaya before we start proper therapy. So kunin ko muna ng blood pressure. So program ko ngayon is upper limb, upward, 50, prone, 50, rotation, reverse, 50. So, tayo no? Rotating 50. So, massage, siyempre yung hand, face, back, lower limbs. So, yung tip nyo, 150, rotation, 50, side by side, 50 is a combination of massage. So, ang ating last part is digital therapy. So, ito po yung ating program ngayon. And this is the program, therapy of Kuya Ibarra dito po sa Dudurot, Candating, Arayat, Pampanga. So watch nyo po till the end, yung aming vlog. Ayan. So sa lahat po ng mga Ibarra clan dito, shout out. Ayan, mga Mesa clan, shout out. Ayan. At mga Vicencio clan dito sa may Candating, Arayat, shout out. Siyempre, yung aking mga kamag-anak, sila Gutierrez, Candiat, at mga Salak clan dito, shout out. At mga Salak clan sa Batasan and Garcia and De La Cruz sa inyo, shout out. Ayan. Siyempre sa ating mga kapatid, mga anak, sa lahat po ng mga sumusuporta at nanonood po ng vlog, sa inyo po lahat, shout out and God bless you all guys. Mga sikod gabi na. Busy yan. Dan. Dahil mo dara, 15 to 21. Ano yung guys? Ano yung natagdan? To 21. Apo. Sabi niya, ganyan niya. Oh. Pagkakain nila, inanong ni Jesus, Simon, Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ako na higit sa mga ito. Opo, Panginoon. Alam ninyong mahal ko kayo, tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung gayon, pakainin mo ang aking mga batang tupa. Muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, opo, Panginoon. Alam ninyong mahal ko kayo. Sabi ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit tinanong niya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako? Nalungkot si Pedro sapagkat 3 beses siyang tinanong ng mahal mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, alam po ninyo ang lahat ng bagay na alam ninyo. Mahal ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Pakatandaan mo, noong bata ka pa, ikaw ay nagbibihis ng iyong sarili at pumunta kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iunat mo ang inyong mga kamay at iba pang mga magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo gusto. Sinasabi niya upang ipahiwatig kung paano mamamatay at si Pedro ang paano niya luluwalhatiin ng Diyos. Pagkatapos sinabi sa kanya, lumingon si si, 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 si,
ang siyang at siyang humilig sa dibdib ni Jesus nang sila yung magapuna na ay nagtanong, Panginoon, sino po ang kakanuno sa inyo? Nang makita siya ni Pedro ay tinanong ni Jesus, Panginoon, paano naman po naman ang tanong na ito? Amen. Panginoon, maraming salamat muli sa araw na ito, O Lord God. Sige po. Bless niyo po kami, Panginoon, ang bawat isa sa amin, Panginoon. Muli linalapit ko po sa inyo si Jonah. Alang imposible sa inyo, Panginoon, kung ano po ang gusto niyo sa kanya. Alam po, Panginoon, kung ano man po ang nagawang kasalanan, humihingi po ako ng tawad. At i-bless niyo po siya palagi, Panginoon. Tulungan niyo po siya palagi. At hindi po magsasawang humingi ng tawad sa iyo, Panginoon. Ganun po si Imang Kepeng. Tulungan niyo po siya, nawa po lahat ng nahawakan niya ay gagawin. Lahat po nang naririto kami, Panginoon, ipuin niyo po ang bawat isa sa amin. Kayo po ang bahala at ito po ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano mo Diana? Diana, 120 over 80. Ay, normal yan. Normal na Diana ba? Normal yan, Jonah. Lago mo Diana ba? Mag-circulate ang Diana? 120 over 80. Normal. Dugong ano, bata. Jonah. Dugong bata. Jonah. Jonah, normal yung presyon mo. Normal yung presyon. Diba? Napamata kaya ka. Tama na ang chat kasi ako. Diba? Jonah. Jonah. Galing ka na, Jonah. Oop! Jonah, galing ka na. Oop! Kaya naman, no? Sa dati. Siguro ko ng gatang kaya kaya. Meron yun. Sila nalarat ang panulong. Mayat mo yan. Yan. Pili. Ito, galaw-galaw, Jonah, galaw-galaw. May matok yan eh. Bak, sa galing. Ha? Oo, suko mo kami, papayat. Ibibim. Ay, papayat. Paboran mo yung buhay. Bro mo. Yan. Ngayon, ito tayong katawag. May malalaman. Maganda na pa-therapy ka na. Buntok. Yes na buntok ka. Ano na pa-5 kaya balingan niya. Waling nag-TV yan eh da. Wah. Tahimik yan. Ano mo yung dali man yan? Mali na bang? Oo, niya matula. Semi ko yan. Magliluin yun. Mapin niya. Niya, hanggang nga pamaran. Basta kaya lalakad ka tayo. Basta may nagdigas yan eh. Oh. Sana yan kaya. Kapay na Lord, pay na mo pure kayang uyat baka dito.
Aba. O ito nga papayo kaya nito. Kita makakaya. Mambutsi po. Kasi rin mapait manta. Posible kasi imposible niya. Wala, saop-saop ito. Anong Saop-saop. imposible hindi. Saop-saop. Malita, salbate na eh. Ako dyan. Ako dyan. Tapos sumit ko bakit ito. Sige na. Yun. Sana kunita pa niyang lalakad yung pagyamag yan. Kaya therapy niya kaya pa yung balang atag pa kumatherapy. Alin kumain. Ini kapan? Limaan niya. Hindi, dapat kan sila. Ano, siya nga bunga ng hamo. Ito bigla yan rin ang kirimit ako. Diba, ne? Oh, ibang yan naman. Diba? Wow! Oo! Ay, posible kigino. Kigino muna, kigino na mo talaga, kaya tama na rin. Kumbaga, man kaya may instrumento siya. Bigla yung mag-rock and roll eh. Tapos yan yung nanating, diba? Ay, kabalo, sa kabalo. Sabihan siguro. Bigla nga pa siya yung nanating. Tsaka nagbihan natin ang Moses kanina, diba? Diba? Sigan may ito tayo mga nagkiyatawa. Ano naman yung pera, wala nang silbi. Alam ko yan din pero may late na eh. Naloko niya mo siguro yung tama. Diba? Ano nga pag-asa yun? Sige natin talaga. Totoo na niya, sabi ko tayo sa kunita din. Naya na di ba, misa, hindi ko lang dyan December, alam yan ng pamagkaya ng lolot. Sabi lang. Mga specimen eh. Sa lesson eh. Pagka sa specimen eh. Lumataan ka eh. Yung kaya mo yun eh, paralyze siya mo yun eh. Lalakad niya. Lalakad ng bagya, malambot na yun eh, may nagagawang tao. Oy, kaplok na. Lalawan na kakain. Alam mo rin mong kit eh. Ay, Diyos ko Lord, alam yung posible kaya ka sa oras na ito, Panginoon, bumaba ka dito, ikuin yung procedure na. Diyos ko Lord, alam yung posible kaya. Pero kanito to, magtaka bigla-bigla, mayangan yan eh. May siya kung anita niya, di naman kami kami buong pamilya. Mamang kami, mayangan yan dili na. Tamo naman, alam. Paro ng road kaya. Yan yung planning ginupiakan ni Junar. Bali ba yanda kinapamya na bingay masakit yan. Yanda, sana perito. Nabing, taangger kaya ba may pagmisa sa Tacros. Sinid mo ba pa? Bali may yanda. Iwari, perito, may atene, pala yung arbong dalalawan. Nya, utang alog. Pakarelatan ngayon ng ikamasa, ipanera ako punta. Ngamita ako na bingay ka rin. Siyempre may pagmisa. Nakakainip. Nakakita ni ba pa? Okay ba yan? Nakakasmas na eh. Episode mo nito, ininawari itang mapayat tsaka hindi mo, panalangin mo itong hindi mo. Kasi, so minunahin niya at kimo na kanya. Kasi, so paano yung katawan. Tsaka yung utak eh. Oo. Pati may normal na simutak eh. Diretso na po yun. Kaya ako, talagay ako. Kasi nakakasmas na. Ginawa na. Matamad yung utak, matamad yung muscle, di ba? Wala. Medyo na. Saya ulit yung pamilya mo, Jonah. Ano? Kasi nga ka. Tagol mo bali. Alam yung bali nga ni. Jonah. Bali may yanda. Oo. Kanina sawa. Sawa ng? Perito. Yeah, sawa Kanina? ng perito. O na ako. Perito ako. Oo, Sawa ng perito. Oy, perito, may klede perito. Ewan, parang dalaman niya masakit ka. Hindi nang baka Alam kong bang, pupunta lang dero Balo ko. ni Rai Prito. Wow. Na
Tagalog mo nga eh. Ito ang hap. Sana boy perito, alas day perito, ng alas day sinabi na lang mo. Galing na, masyado na. O, ano mo? Mag-normalis na yun. King Diyos, King Diyos, yung alang imposible kay Diyos. Kilala ni Prito. Kaya mo, alang imposible kaya Lord. Galing ng Papa. Ay, Papa. Kilala ni Jun Kae, Gutierrez. Nanos mo kanta? Pati ibig sasabi kayo. Nanitang mata na, manalo Ano lang. ba manalo ba? Manalo retang mata. Tama-tama, manalo yan. Ano ba? Ay, Diyos Sabi ko. mo kita eh. Abirahan ito. Kung ayaw may Jun. Di ba? Pasigang ka na lang, tiyandak mo yan. Pasigang ka na yan. Kanyang makay boy, parera ka nadala niya, ikaman dumalo ang anak ang dak. Yan ang kumikabot niya, tangga ka na sa supanan na niya. Nakakabi naman. Oo. Ito. Tang sa amin, tampisan. Neutralize ya? Alya, niya kahit yung utak. Ano ang nakakadya na niya, susubukan niya mamakapan. Kaya kadwa yung subo na pinagkanuan ng Christian ng isa. Biyan yung tao, at ako pa rin bukas. Kasi kana, pare-pare po kung tala dyan. Di ba pag-asin? Ngayon Diba? ko, apoy tang arbora na yung Bertlina, na ano na pagdala ng prutas kayo. Ito po itang karapan ng kahit, darang bread ang mete. Ang lalaki misto mo. Nanali. Ikaw itang mete eh. Mete na rin. Palagi Junar, in Lord yung palagi tanaw sa niya sa mga kiyatan. Ito na. Hindi mo tumugap. Lumuwalis na ba? Basta ka pala eh. Nice ba? Diba? Mag-video na ko na. Oo. Oy, balo may Bert. Bert. Nino ito? Ano papili ito, Bert? Kina. Nano? Sabihin mo. Ba? Maging doon itong mga memory na. Sige, Tambay, mga talaga. tao. Kaya tayo galing yan. Di ba? Gagana na eh. Kaya gano'n yan eh. Oo. Dati na yan ba sa Benita? Hindi ba yung sabi yan? Mga response na. Expansion talaga. Kanya, ano manigawan, dapat i-Lord, medyo na yung mag-instrumento kaya talaga. Ganyan ba? Nagpapay ba, pre? Bago na yung milyoner ito. Masyado na pa. Oy, i-June, balo mo yan, manalo lang ang mata ng June Gutierrez. Na. Oy, manalo lang. Na. Inibusap. Inibusap. Ako sa video. Sa video ka naman. Sumpo na, mangkepet. Panagbihan. Bisa niya tapang na ka. Pisang ito. Panagbihan ng heavy niya. Albihan naman heavy. Albayan niya kaya. Oo, albihan niya. Therapy pala yung Ibarra. Kaya nga ito. So, pero the best yung tatlo ngayon. Nakakaguluhan ka pa yan. Kagawa na nita. So, kaya tatagal niya kapitan na nita. Ngayon na, sobrang kaya na. Kaya pag minsan asasabi mo, nanonood kasalanan na bakit nabumi pa kanina. Sinabraya mo pa. Sinasipag yun. Ay, sobra. The best. Sinabraya sipag. Uli may uli lalaro yan talaga yung kikimot karela. Yung kikimot. Kung natawa ka, manamo yun. Bibigay niya. Pasma. Oh, Pasma yun. totoo sabi mo, kaya maniwala ko pasma. Tinasama na pasma. Sasaro lang bingi yan. Oo. Alos sinesero rin, kapatid na rin. Yan yung gustong lalaki pero yan talaga may negobra karela. Sobrang sipag. Yan sasabi ko sino Brian Painawa. Medyo na. Pero may Painawa na gusto rin tatig doon nakamuli. Nakapainawa. Wala nakakasabi ka lang anak mo. Tears na kami pinabak. Ba, kailangan
Lalo Dalawa-dalawa. ka nga sabi, i-stop na ka pero rin anak mo yung labisa. Isa. Labisa rin anak. Kailangan ng pag-asa. Yan pala eh. Sabi ka ba? Medyo na. Pati ng pag-asa, stop ba na? Kasi taman mo yung narsing yari, sabi ko, kaya ako taman ng koryum. Ay, hinaya, dapat anak pamisa-misa magkatiyara. Kaya Kasi bingali. Oo, kasi siya. oy, nano yung lagyo, inog-nog. Inog-nog nano yung lagyo. Oy, psst, inog-nog nano yung lagyo. Na. Na, no? Inog-nog. Nano yung lagyo, inog-nog. Uy, inog-nog nano yung lagyo. Na. Nano yung lagyo, inog-nog. Durot mingga mo, Jun. Isa na ating do. Iba yung Elisa. Alam mo dali, tuloy ka lang yung Elisa. Kaya kami sa tigdo. Na, Gusto lumakan? lumahat ka tigdala, lumag ka. Medyo Ano na. pa lang yung Elisa? Ano? Alam mo pala magkasahin kami ni Nestor. Kung ako na na ito. Mas kinala mo, discard naman kita. Wala na, mag-acrobatic ko kanina eh. Medyo na. Jesus name. Gusto may kiraya, karinyan. May bilingin niya mo biling. Ay, hindi mo. Yung pasimbatal mo, wala naman makaya. Mama, may mga sasis ba? Malita. Pala mo yung batal eh. Mabasa na may sasis niya, oh. Akan yan mo. Go. Kanya. Parang mo Mabab. Nakalit na yun. Kaya kami lalaban, no? Yung siga. Depam dam sip ka tayo. Wala ba? Saan yun ako? Ano ito kaya?
Hindi. Ang dalawa. Tika na. Na. Kasi nawa may tutod. Tama ba? Po. Papa. Kasi nawa may tutod. Balik nila kasi. Ano yung nagkaman na rin, memory na yun, baka rin. Wow. Tundo na kain na rin. Babalik na rin. Ang minuto mo kaya. Sige, butak nito. Butak na. Isa na rin ako. Kailangan mo na yan. Ano, hindi ka nila pa yun. Ano naman, wala ka naman dito. Sabi mo na, yung mga anak ko na sabi mo na. Balot ni Candating. Ah. Kaya siyempre yung malay ko. Kung dahil hindi kayo sa, parang flores. Ganun yan. Sisirin. Kung naman gusto ng bata, wala niya bata. Sisirin kayo din. Yan.
Sino ka niya ba? Manong ko mo. Sabi di kumain ko. Kumain ka. Kumain ko. Ayan, so pa lang. May makang pa naman nangyari. Ano ba? Wala. Ako mo. Ay, ako mo. Hindi mo may bad. May bad ito lang. Eh. Ako? Kan Sa akin eh. Magkano ba ganyan? Sini sana yun. Kita may baka. Kita. Kaya kayo mo. Okay. Bubuyo pa yung pyesa na yan eh. Kinain na yun. Pag nipits mo, sige mapits mo. Kinain mo yun mo. May liban yan sa kanya. Ano eh, gaya tanggap mo na. Ako, sigaw sa iyo. Kamu kayak pada sini punya ya.